Magandang araw sa inyo lahat mga kaibigan. Welcome back. Oh, mahal pa 'yung ating aso. Um dito sa Garden of Kuyakoy ay uh, may mga bagong challenges bilang tao, bilang individual uh, maliban sa ating mga activities dito sa farm which is very challenging, very fruitful. Uh mayroon ding mga other uh, concerns na nagbibigay din ng uh, hamon sa akin sa araw-araw. Uh sa ngayon, ang aking uh, kinakaharap na challenge ay yung tungkol sa sa tricycle. Ah, uh, ito ina-address ko to sa mga nagmamay-ari ng mga tricycle diyan o pedicabs na may prangkisa, hmm? yung mga public utility tricycles, maging yung mga public utility jeepneys. Ah, uh, i-share ko sa inyo yung aking karanasan para magsilbing aral din sa iba ilan na uh, makakapanood nitong video. Uh, ako ay nagkaroon ng uh, tricycle at uh, hinanapan ko ng prangkisa uh, dahil din sa pakwento-kwento no word of mouth ay nakarating sa isang uh, kakilala ko na mayroong prangkisan na ibinibenta at uh, nang na-trace ko nagkataon na yung prangkisan na pala yon ay uh, pag-aari ng ninong ko sa kasal so uh, hinanap ko yung nakabili at uh, sa pagnanais ko na magkaroon ng prangkisa yung aking tricycle ay uh, binili ko yung kanyang prangkisa. So ako na yung naglakad kasi ayaw niyang pumunta sa munisipyo. So ako na yung umasikaso. Nagkataon na yung tricycle na kinaroroonan nung prangkisa na yon ay uh, bulok na. Uh, hindi na siya safe na gamitin na pampubliko. So, uh, baliwala wala na sa kanya yung tricycle at uh, yung franchise na lang para sa kanya sa sa kanyang palagay ang pwedeng pagkakitaan. So, binenta niya sa akin na medyo mura. So, balit naman ng uh, babayaran kong mga penalties dahil sa loob ng limang taon na hindi niya na nababayaran yung buwis at hindi niya rin naririnyo sa munisipyo yung prangkisa. Uh, kasi yung issu issuance sa prangkisa sa munisipyo. Pero kinakailangan magbuwis sa BIR. Yun. So madaling sabihin, acquire ko yung prangkisa, nailipat ko sa aking tricycle, pero binayaran ko lahat ng mga penalties niya. Uh, maging yung renewal. At uh, syempre binayaran ko rin siya dun sa halaga ng prangkisa na gusto niya. So madaling sabihin, acquire ko na yun, nailipat ko sa aking tricycle, pero yung aking dinaanan ay mula sa munisipyo at pinayuhan ako nung pumunta sa BIR kasi kinakailangan daw magbayad ng with doon may income tax, may withholding tax, uh may monthly, may quarterly at saka yearly tax. So hindi ko inaasahan na ganun pala yung obligasyon sa BIR. Anyway, inaccomplish ko yung lahat at saka pinapunta pa ako sa regional police station sa Simeon Ola dito sa, sa Albay, Camp Simeon Ola, para ma-verify at makahiga ako ng certification na yung pinagmula ng prangkisa na yun na tricycle ay walang criminal record. Yan. So, madaling sabi, sa so, muli, sa patlo, pangatlong pagkakataon, ay uh, ko yung prangkisa sa aking pangalan at yung prangkisa ay na-attach na dun sa aking tricycle na, from private to public utility. Ayan. So, balit, nung sinimulan ko na yung pag-ooperate ng tricycle na yun, sumamayo aking loob dahil napakababa lang ng boundary, 100 pesos lang. oh so, 100 pesos every day. Nakapag-operate kami for 2 uh, two, two and a half months. So, na-discourage na ako. Sinabihan ko na lang yung driver na itigil na yan kasi baliwala yung kinikita na 100 per day pinabayaran ko pa yung driver dahil sa hatid sundo ng mga bata, ng anak ko. So sabi ko, isi-service ka na lang namin, hatid sundo ng anak namin sa isang private uh, uh, preschool. Kasi uh, kinder pa lang nun yung panganay namin. So hatid sundo, and then binabayaran namin ng monthly. So parang yung boundary ng tricycle for the whole month ay binabayad lang naman sa driver. So sabi ko, what for kung ipapasada pa to? yung kikitain sa kanya ay ibabayad lang naman sa kanya. So, ibayad na lang natin yung 3,000 a month. So, at least, hindi na kailangan ng maintenance ng tricycle na, na nabubugbog sa kakapasada. Di ba? Na minimize dahil sa exclusive na yung tricycle sa service lang at sundo ng aming anak. So, uh, nakapag-acquire ako ng panibagong tricycle. Kasi sabi ko, hindi na safe yung tricycle na yon Medyo kailangan na ng maintenance. So iginarahe ko na yung tricycle na may pasa, may pangkisa, naging service na namin yung bagong tricycle. Uh dahil sa hindi nagaano napapakinabangan hindi mga na nagagamit, so sabi ko magdedeteriorate to, mas maigi na ibenta na lang yung unit with the franchise. Akatao na yung first cousin ko ay naghahanap, so siya mismo yung nagsabi sa akin na bilhin ko na lang yung tricycle mo. Uh at first napakamura kasi tricycle at saka prangkisa eh hindi nga umabot ng 50,000. Samantalang yung kung prangkisa lang ha, umaabot ng mga 40,000 na sa ngayon to 50,000, prangkisa pa lang. Eh plus yung tricycle pa. Di ba kung bago yung motorsiklo, 75,000 plus yung sidecar na mga 30,000. So, malaki ang nawala sa akin na pera pero sabi ko, di bali na, ibenta na yan kaysa maging pabigat pa sa atin so na-acquire nung pinsan ko Nagkataon na yung pinsan ko ay parang uh, barangay official at yung income niya ay hindi pumasok dun sa minimum wage na, na nire-require ng BIR. So, in-exempt siya doon sa uh, BIR tax nung mampasadang tricycle base sa kanyang kwento. No? So, in-exempt sila. Ibig sabihin, mula sa akin na ipasa sa kanya, hindi niya na pre yung transfer dun sa BIR. Supposed to be, Iko-close yung pangalan ko, itatransfer sa kanya. Kasi yun yung ginawa ko nung una eh. eh ako na yung nagbayad ng mga uh, incomprances, o yung mga penalties, pati yung renewal, pati yung transfer, ako pa nagbayad. Then all of a sudden, nung sila yung nag-process mula sa akin, ay ay uh, inexempt naman sila dahil sinasabi na yung income daw bilang barangay official ay hindi pumasok ng sa minimum para maging taxable yung isang prangkisa ng tricycle. So madaling sabi, yung aking pag-aakala ay salungat doon sa, ng, sa sitwasyon na nangyari at hindi ko napaklose close yung aking pangalan sa BIR. So hawak ko yung tricycle na may prangkisa for two and a half years or almost three years and then binili ng pinsan ko. So from that year hanggang sa ngayon, ah, uh, 2015, 16, 17, 18, 19, 20, 21, for 6 years, nasa possession ng pinsan ko, siya yung nag operate Pero dahil yung pangalan sa BIR ay nasa aking pangalan, ako ang obligado at sinisingil ng BIR na magbayad ng buwis. Oh, you see? yon ang malaking problema sa ngayon. Pandemic pa naman, wala akong trabaho, dito tayo sa farm. Uh, alam naman natin kapag uh, hands-on ka, wala kang tauhan, solo mo yung trabaho sa maliit na farm, limited din ang income. At ngayon, meron akong pananagutan sa BIR. Ha? Yun ang dapat kong settle Kasi kapag hindi ko nabayaran ngayong buwan, Every month papatak 'yon kasi every month mayroong declaration ng income dahil doon sa prangkisa. Quarterly mayroon din at annually mayroon din. Plus yung penalty na 200 pesos. Hindi ko na babanggitin kung magkano yung mga rates kasi nandoon naman declared naman ng BIR kung magkano sa mga pub public utility tricycles ang um, binabayaran sa withholding at sa income tax. So 'yun ang uh, lesson learned na napakapait na, nangyari pa naman sa panahon na talagang gipitan na na, na, na namum problema tayo sa pananalapi eh, dahil sa hindi tayo makabalik sa trabaho dulot ng pandemic. Kaya uh, ito ay magsilbing aral dyan sa mga kaibigan natin na mayroong mga public utility vehicles na nabili na pero hindi pa na ipapa yung pangalan natin sa BIR you work it out as soon as possible kasi papatong na papatong sa inyo yung inyong obligasyon sa BIR. Hindi na kayo yung kumikita doon sa sa vehicle, pero kayo pa rin yung binubuwisan ng gobyerno kasi yung pangalan ay hindi na bago. Hindi na kansila. Ah, so magsilbing aral yan sa inyo. At uh, kapag fully paid na, uh, meron naman sila mga dokumento na kinakailangan may issue. No? make sure na mayroon kayong dokumento na yon Halimbawa, yung yung, know, resibo na fully paid na kayo, kaya certification of uh, yung, yung close out ng yung pangalan sa mga obligasyon. Kasi mahirap magtiwala sa mga, yung mga verbal lang sinasabi ng mga empleyado. Ang uh, sir, okay na po, bayad na po kayo. Hindi pwedeng ganon. Uh, kahit resibo yung binigay sa inyo, pero walang nakastate doon na fully paid ka na doon sa mga accountability mo, awag uh, kang magtiwala mahirap na uh, mayroon na akong idadagdag ditong karanasan dati kasi nasa government service ako at meron uh, mayroon akong loan sa isang government agency na akala ko ay nabayaran ko na yung pala uh, dun sa pabalik-balik na pagbabaya dun sa monthly amortization or hulog mayroon palang isang loan na hindi napasama so sa loob ng sampung taon biglang dumating sa akin yung notice na mayroon daw akong babayaran na pending na loan at nag-accumulate na yon. Actually, yung loan ko ay around 11,000 siguro yon. After 10 years, umabot na ng mahigit 100,000. Grabing surpresa ang naramdaman ko kasi hindi ko inaasahan na sa tagal na panahon ay mayroon pala akong pananagutan na dapat bayaran. So, ewan ko ba, may mga tao talaga na gano'n o kaya siguro na overlook nila na overlook din natin uh, meron naman silang record ewan ko lang ano bang klaseng database nila na kung may mga liability hindi nag uh, walang, walang warning walang notice uh, yun siguro ang loophole ng batas natin o kaya ng record ng gobyerno hanggat hindi tumatagal hindi napapansin o kaya malay natin baka may may internal hocus pocus hindi natin mahirap mag-allege you no know? kasi tao lang naman sila pwedeng ma-overlook din nila yung record. Uh, tao, tao rin din tayo at uh, nagkakamali tayo sa ating mga akala. Kailan natin clear na tayo yung pala hindi pa. So dapat talaga once na nagbabayad ka, make sure na kung ano yung pagkautang mo, yun din ang nababayaran. At huwag kayong aasa sa sabihin ng doon sa sabi ng empleyado. Sir, okay na po, wala ka ng problema. Eh, nasaan yung proof o dokumento na magpapatunay na bayad ka na? Di ba? So, dapat pag nagbayad ka, every time na nagbabayad ka, mayroong resibo. At kapag fully paid ka na, mayroong sertifikasyon na fully paid ka na. Para pagdating ng panahon, di ba? Hindi ka... Hindi ka ura-urada si singilin ng napakalaking halaga dahil uh, sa iyong pagkakamali, sa iyong pag pagkakalimot, uh, o kaya kanilang pagsasamantala. Ah. So yan ang masasabi ko sa inyo maging sa yung mga pagkakautang ninyo sa inyong kaibigan, kapatid, katrabaho o kaya sa uh, mga lending institutions uh, Paunti-unti bayaran ninyo kasi hindi magandang gawain niya na mangutang at hindi kayo magbabayad Kung medyo nakakalimutan nyo, huwag kayong magagalit kung kayo sinisingil Okay? Hmm? Kung mayroon kayong pagkakautang at uh, mayroong kasunduan tungkol dun sa mga monthly amortization at hindi ninyo kayang bayaran, uh, makipag-usap kayo dun sa mga termino kaya oh, sa mga terms sa amount na kaya ninyong bayaran. Kaysa naman sa tumagal nang tumagal, pumatong ng pumatong yung interes. Yung pagkakautang ninyo sa iyong mga kakilala, kaibigan, kapatid, katrabaho, kung hindi ninyo mabayaran ng ura-urada, kahit man lang 10 piso hanggang 100 kada buwan, maalala man lang ninyo para kahit papaano hindi masira ng inyong, inyong relasyon at uh, mayroon pa rin kayong sense of responsibility na linisin yung inyong pangalan sa inyong pinagkakautangan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood uh, panunod dito sa video na to. Ito sa Kuya Koy para sa Garden of Kuya Koy dito sa Province of the Philippines. Maraming salamat, oh boy. God bless you all.